Ito ang 1,000 watt na drone motor na 40 gramo lang ang bigat. At ito naman ang 1,000 watt na e-bike motor. 6 kilo ang bigat nito. Pwede bang paandarin ang e-bike gamit ang ganitong kaliit na motor? Kapag sinabing parehong 1,000 watt na motor, base ito sa datos mula sa mga gumagawa ng motor. Kaya para maging eksakto, ang drone na motor ay may rating na 728 watts at ang e-bike na motor ay malamang na ibinilog lang sa pinakamalapit na kilowatt. May iba pang detalye sa espesipikasyon bukod sa lakas. Halimbawa, ang traktorang ito ay may kaparehong horsepower ng isang Nissan GTR, pero ang Nissan ay may pinakamataas na bilis na 175 milya kada oras, at ang traktora ay halos umabot lang ng 25. Halos pareho ito sa mga kinukumparang motor. Ang e-bike ay may pinakamataas na bilis na 28 milya kada oras at 26 pulgadang diameter ng gulong. Ibig sabihin, sa pinakamataas na bilis, ang motor ng e-bike ay umikot ng 360 RPM, habang ang motor ng drone ay halos 30,000 RPM. Nagiging problema ito dahil kapag pinaikot natin ang 26 pulgadang gulong ng bisikleta sa 30,000 RPM, mas mabilis pa ito kaysa sa SR-71 Blackbird. Kailangan nating pabagalin ito para umikot ang gulong sa tamang bilis. Ang 11 ngipin na sprocket ng bisikleta ay may diametrong mga 5 cm. Para makuha ang 80 sa isa na ratio na kailangan natin, para may baba ang 30,000 RPM pababa sa 300 at 60 RPM, nangangahulugan ito na kailangan natin ng likurang sprocket na may diametro na humigit kumulang 4 na metro, na malinaw namang hindi posible. Sa halip, pwedeng gumamit ng belt at pulley para pababain ang RPM ng motor bago ikabit ang kadena. Para sa application na ito, gagamit ako ng 4:1 pulley ratio mula sa motor, tapos 1:4 ratio papunta sa output shaft. Ibig sabihin, ang output sprocket ay iikot ng halos 2,000 RPM, at tulad ng dati kong supercapacitor bike project, kailangan din ito ng malaking rear sprocket. Kapag pinagsama sa mga pulley, dapat ay magkaroon tayo ng final wheel RPM na mga 360 na akma sa e-bike. Ang susunod na hakbang ay paggawa ng mounting plate para sa motor at mga pulley na pinuputol ko mula aluminyo gamit ang CNC router ko. Pwede na itong i-clamp sa bike frame gamit ang dalawang 3D printed na bracket at simulan ang pag-mount ng mga bahagi. Nagsimula ako sa output pulley at nilagyan ito ng sprocket gamit ang ilang bolt. Pwede na itong ikabit sa mount gamit ang shoulder bolt, isang precision shaft bolt na iniikutan ng bearing. Pwede ko nang ikabit ang bike chain at ayusin ang tension sa pag-slide ang mount sa frame. Kapag nakakabit na ang belt, ikabit na ang center pulley sa parehong paraan at i-adjust ang tension gamit ang idler bearing sa slot na ito. Sa wakas, pwede na nating ikabit ang drone motor at subukan ang ikot ito. Kumusta ang itsura niyan? Tapos na ang hardware, kaya ilalagay na ang electronics na magpapagana sa motor, pati ang maliit na Arduino board, para i-convert ang analog throttle signal sa digital signal na dinisenyo para sa drone motor controller. Ayos pare, tingnan mo ang ganda ng wiring yan. Eto na tayo. Under na to pero mali ang direksyon. May lakas pa rin naman ito. May lakas pa rin ito. Nararamdaman ko yung gulong. May puwersa talaga. Unang pagsubok. Ay. Tingnan mo yan. Umunggo lang. Naku po. Ay, natatanggal ang kadena. Tingnan mo naman, nakakatawa kung gaano kaliit ang makinang yan. Kaya baby. Ay naku. Ay naku. Ay naku. Ay hindi. Kumukulo ng sobra ang makina. Namoy ko na. Hindi maganda ang amoy. Kailangan natin ng mas malaking makina. Oo, tama. Pwede ka mampito ng itlog dyan. Ang baho, di ba?
Kaya kailangan natin ng bagong makinang mas malakas ang torque, pero kasya sa motor mount. Kaya nakahanap ako ng makinang ito na para rin sa mga drone at medyo mas malaki lang ng kaunti kaysa sa dating makina. Pero ang kaibahan, umabot lang ito ng 15,000 RPM, hindi 30,000 RPM. Sa teorya, kung kalahati ang max RPM, doble ang torque ng makina, para pareho ang lakas. Sinasabi kong ito ay theory lang dahil ang 1,000 watts rating ng mga makinang ito ay para sa electrical power, hindi sa actual na physical output. Ang tanging paraan para malaman ay subukan. Nilipat ko ang makina at mga pulley sa ibang bahagi ng bisikleta para paikliin ang kadena at maiwasan ang pagkiskis nito sa frame. Na sana ay makakatulong para mabawasan ang posibilidad na matanggal ito. Play to you. Sa tingin ko mas malakas na ito. Tingnan natin paano gagana. Good luck, Po, sir. Salamat. 초ling mo lang. Mas bibilis pa yan kaysa sa bilis na yan. Talaga. Hindi pa yan yung pinakamabilis. Pero ang problema, yung kadena ay maluwag. Kailangan kong higpitan yung kadena. Tingnan natin. Sobrang luwag talaga kasi maluwag yung kadena. Tumama siya dito sa pulley. Kita mo, tumatama siya sa pulley. Kaya medyo pudpud na. Tingnan mo yung belt para nandito siya. Nakikita ko, kailangan mo lang tutuan. Oo, kaya nga. Obvious naman na hindi ko talaga dinisenyo para ilagay dito. Kailangan mo ng maliit na bobina dyan. Hawakan mo patas. Nakapatong lang dyan ng ganyan. Sa tingin ko, higpitan mo pa ang kadena. Oo, ayos pa yun para sa isa pang takbo. Guys. Yun na ang pinakamabilis. Yun na. Mukhang mabilis nga. Mabilis na. Sabi ng relo ko, higit 20 milya kada oras. Talaga? Ayos yan. Ang galing nan para sa ganito kaliit na motor lang. Gusto mo bang subukan? Siguro. Mainit? Mainit ba ito? Kaya ko pa naman hawakan mga 45 degree siguro. Ligtas pa rin ang temperature niyan para sa motor. Gusto mo bang subukan? Paano natin sisimulan? Pwede mong gamitin ang motor. Basta magpedal ka kahit konti. Ay, grabe naman ito. Ang galing yan. Ayos lang, di ba? Mas malakas pala ang torque nito kaysa inaasahan ko. Akala ko mabagal pero agad umaandar. Ang galing talaga. Mainit ba? Oo, minus na dyan. Talagang mainit ba? Minus, huwag mo kawakan tulad ng ginawa ko. So, bibili ka ba ng e-bike na pinapagana ng drone? Siguro. Siguro nagkatanong kayo, paano ito kumpara sa motor ng e-bike? Tingnan natin sa drag race. Ay, ang init niyan. Aray, sandali. Parang natanaw ko yata ang mga coil. Yan na talaga ang limit ng motor at ng hub motor. Ay. Malamig ang pakiramdam. Parehong temperatura ng frame ng bisikleta. Sobrang lamig. Pwede mong paandarin ang e-bike gamit ang maliit na drone motor. Pero, irerekomenda ko ba ito? Malamang hindi. Salamat sa panonood.